What's up, Elenas pa? Manuel here and welcome to another video of Lifestyle sa Sneakers. Today guys, nasa PUMA ulit tayo guys kasi natutuloy ang kanilang big sale. Idol, 80% off. Okay? So tingnan natin kung ano-ano pa yung mga meron dito guys na naka 80% off, no? Nandito nga pala tayo sa PUMA store dito sa BGC. Okay? Sa Bonifacio Global City. So tingnan natin yung mga sapatos sa loob. Let's go! Okay guys, so nandito na nga tayo sa loob ng PUMA store dito sa BGC at meron pa rin silang mga naka 80% off, no? At mga mabababang presyo, mga tigmo 1,000 pesos lang. Pero bago pakita sa inyo yung mga sapatos na yan, let me just ask you a favor, palike naman itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na kasi meron tayong giveaway, no? Up to 13 sneakers ang pamimigay natin. Check nyo na lang yung description box sa baba para sa mga details and mechanics. Okay guys, anyway, itong sale na to hanggang November 30 na lang to guys, no? So by the time na mapanood nyo to, baka either bukas na yun or 2 days na lang, no? So papakita ko na lang sa inyo kung anong meron, no? So ito guys, so itong PUMA Ignite na to, naka 80% off na to. Actually, iisa na lang to na naka 80%, no? Naubos na siya. Pero marami pa yata mga sizes, pero unahan na lang yan, di ba? So ngayon, ang price ito, 1,038 pesos na lang, okay? Original to guys, 1,038 pesos na lang. Sobrang mura, okay? Ngayon, itong isa natin susunod, no? Ito naman, 1,056 pesos na lang. Itong PUMA na to, no? 1,056, sobrang mura na rin ito guys. Hindi ka na maghihinayang laspagin to, diba? Ngayon, ito naman, mga pambabae kasi na lang yung naiwan, no? So ito naman 1,800 pesos na lang. Okay? So mga tigwa 1,000 pesos meron pa rin dito. Okay guys? Ngayon naman ito, itong PUMA na to, 4,230 pesos. Pero naka 50% off na siya. So 2,000 something na lang ito. Ito naman guys, ang tawag dito, no? Ignite na net kit. So 2,500 pesos na lang ito. Okay? Ngayon, ito RS98, no? Ito naka 30% off, okay? 5,190, 30% off. Okay guys, so ngayon tingnan naman natin yung mga iba pang mga sapatos dito sa PUMA. Okay guys, so dito naman sa section na to, ito 5,190 na lang rin to, naka-sale na rin siya, 30% off. Okay, tapos ito isa pa, no? Mas maganda tong colorway na to, 5,190, naka 30% off. Okay? Tapos ano po yung mga naka-sale nila dito? Titingnan natin, no? Ito 4,870 less 30% off. Okay. Okay. O ito, liquid sale 5,750 less 30% off. Okay. Tapos may isa pa siyang colorway, ito 5,750 less 30% off din. Okay. So far yung pala yung nakikita kong sale, no? Pero meron sila dito nitong Uproar Hybrid, diba? Available. Unfortunately ito dito naka-sale 6,630 pesos. Okay, tapos eto naman, ganun din, 6,630 pesos, ibang colorway naman siya. Okay, ngayon, ito guys, malupit, no? Ngayon lang ako nakita in person ito, itong RS Dreamer na Lakers colorway. So, ni Kyle Kuzma ito, no? Nung NBA Finals, diba? Ayos na ayos, Lakers colorway. Kasi Danny Green yata, ganito rin yung support, no? So anyway, available siya dito. Ang price niya 6,950 pesos. So, available pa siya dito sa PUMA BGC. Okay guys, tapos meron din sila itong Legacy Disrupt. Ito naman 6,230 pesos na lang. Tapos itong PUMA Palace na ito, less 30% off, dating 5,430 less 30. Okay. Tapos may isa pa siyang colorway. Ito naman, blue naman siya, 5,430 less 30% off. Okay? Ngayon tinan natin ano pa ba yung mga nakasale. Ito guys, nakasale din 30% off, 6,950 pesos. Ngayon naka 30% off na lang. Okay? So liquid sale siya. So medyo kakaiba, no? Malambot din guys, parang gel talaga. Ito walang sale. Ito naka-sale na guys, 6,630, diba? Naka 30% off din.
Tapos, ito, isa pang colorway, 6630, naka 30% off na lang rin. Ito guys, PUMA RS 9.8, no? 5190, naka 30% off na rin. So, okay na rin yung sale na yan. Tapos, ito, isa pang 9.8 guys. Ayan, PUMA RS, 5190 less 30% off. So, ito guys, 5190 rin siya. Then, may suede, less 30% off. Ito naman guys, isa pa, suede din siya. 5190 less 30% off. Okay? Ngayon guys, meron pa pala dito mga slides, PUMA suede na slides. Ang ganda rin, no? Tapos, hindi lang siya naka-sale, 1,720. Baka lang interested kayo. Okay, ngayon itong rug Samsung guys, solid din to, no? So, 4,550 pesos. Naka 30% off na rin siya. So, solid, diba? Tapos ito, isang colorway ng rug Samsung, 4,550. Diba, pinagkaiba lang niya ito. Naka-sale na rin siya, 30% off, 4,550 less 30% off. Okay? Lastly, sa section na to guys, ito, 5,190 less 30% off. PUMA, ano rin to, no? Rod Samsung, high cut naman siya. Maganda rin, pwede na rin to. 5,190 less 30% off. Okay guys, so ito pa, no? Naka-sale na rin ito. Less 30% off, 5,750 pesos less 30% off. Okay? Tapos, meron pa sila nito. Diba? Parang pinitig lang, diba? Yung kanilang midsole. 5,750 pesos less 30% off na lang rin itong sapatos na to, guys. Okay? Tapos ito, isa pa. Parang pinitig din siya. Diba? Net fit. Price na 6,630 less 30% off. Tapos, meron pa sila dito. Ito naman. Ayan, hybrid. Ang gaan niya guys, 4,870 less 30% off. Eto guys, isa pang hybrid, black naman yung colorway niya. Maganda rin, tapos iba-ibang kulay, no? Parang pebbles lang. 4,870 pesos less 30% off. Okay guys, so dito naman mga PUMA suede, tapos may isang PUMA basket. So tignan natin yan, no? So itong PUMA basket na to, 4,550 pesos. Naka-sale na siya, less 30% off. Ngayon, tignan naman natin itong mga PUMA suede. Kung meron ba sa kanilang naka-sale. Okay. So, ito, ang ganda ng colorway, no? Gray. Pero hindi siya naka-sale. 3,990 pesos. Pero solid siya. Ngayon, tignan natin itong black. Hindi rin siya naka-sale. 3,990 pesos. Okay. Tapos, ito, tignan rin natin ito. Hindi rin siya naka-sale. Itong burgundy na to. 3,990 pesos. Tingnan naman natin itong pula. Baka mamaya sale na rin ito, no? Hindi rin siya naka-sale. Itong mga PUMA sale talaga ayaw magpa-sale, no? 3,990. Okay. Tapos may blue rin siya dito. Tingnan natin. Hindi rin naka-sale. 3,990. Pero available sila dito, no? So kung may mga naghahanap sa inyo ng PUMA suede, ayan, nandito tayo sa PUMA store, di ba? Ito naman black and parang cream ito. 3,990. Hindi rin siya naka-sale, guys. Tapos, eto, navy blue naman, hindi rin siya naka-sale at 3,990 pesos. Okay? Guys, dito meron pa akong nakita mga ibang naka-sale, tulad nito, RSO, okay, naka 30% off, 5,750, less 30% off, okay? Tapos, may isa pa siyang colorway, eto naman, RSO din to, so 5,750, less 30% off. Tapos, meron pa tayo dito guys, eto naman, 5,190 RS, ano naman to? 9.8 5,190 less 30% po. Okay guys, so ito meron pa tayong nakitang ibang naka-sale. So ito naman PUMA Clyde ang tawag dito, di ba? So itong PUMA Clyde nito 5,750 less 50% off, no? So kalahati na lang ang presyo. 5,700 minus kalahati, okay? Tapos ito isa pa, di ba? Ibang color naman, no? Tawag dito Trap Star na PUMA Clyde, okay? Ito maganda guys. Parang suede din siya eh. Suede din to parehas, no? Tapos naka 50% off. Ngayon guys, kung gusto nyo paregalo sa anak nyong babae, ito Barbie, oh, 50% off. Barbie na PUMA suede, 5,430 na lang. Guys, ito naman tawag dito PUMA disc. Ayan, PUMA disc, black na suede, panalo rin to. 6,950 pesos less 50% off, okay? Tapos may isa pa siyang colorway. Ito naman, ito maganda rin yung colorway, no? Simple lang, no? 6,950 pesos less
15% off. Kalahati na lang presyo. So, panalo rin to, no? Ito yung iniikot lang yung dito para sumikip siya, no? So, solid din to. PUMA disc, guys. Okay, guys. So, yun na nga, no? Dito na natin tatapusin itong video na to. Pero bago natin tapusin, let me just remind you yung ating ongoing giveaway. Check nyo na lang yung description box sa baba para sa mga details, no? Mamimigay tayo ng up to 13 sneakers. Anyway, guys, that's about it. Sana nga nag-enjoy kayo sa video nito. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.